Yan, live uli. Inshallah, magtuloy-tuloy to. Take two, take two, take two. Laging may take two ang live ni host. Lagi na lang may take two. Ha? Gcash daw. Take two na naman mga lalabs. Take two tayo, take two. Lagi na lang may take two. Hanggang 9 po eh. Mr. Jadin Vlog, Miguel Love, shout out. Mr. Jadin. Ayan, Mr. Jen Patamsak support. Mr. Jadin. Ayan, patamsak support kay Mr. Jadin. Take two tayo uli mga lalas. Lagi nilang may take two araw-araw. Mr. Jadin. Wait lang at may harang pa. Ayan, Bicolan ng Uragon. Nagbaba ng bahay. Bicolan ng Uragon. Kung tuloy-tuloy ang ilis ko, maganda. Oy, ayan, putol-putol. Mr. Jadin, Miguel Love, shout out. $704 si Mr. Jadin. Ay, aray. Host, ganda naman. Ayan. Ayan, Junjun. Miguel Love, shout out, Junjun. Miguel Love, shout out, Junjun. Mr. Jadin, nasa bahay mo ako magmadungis. No more. Plaza at Fountain. Ang kapalit nito. Ayan. Ayan, Junjun. Miguel Love, shout out. Salamat, Junjun. Naka-take to tayo, lalabs. Kanina nagwala ng connection. Lagi lang nawawala ng connection. Lagi na lang maraming problema tong internet na to. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. 2 million, thank you so much. Mr. Jadin.
Mr. Jadine. Host, yes po, Junjun. Ano yun, Junjun Lalabs? Yes po, Junjun. Ayan, Mr. Jadine. Nandito ka ba, Mr. Jadine? Ayan, dinikit ko yung ano ko sa'yo. Isang account. Bicolan ng Oragon. Mag-music ulit tayo. Nang hindi boring. My boy, what are you doing? May nahabol na naman tong pusa na to. Maui. Free to use non-copyright. Budot. Ayan. Magbudot nga tayo. Ayan, si Junjun nagbaba ng bayad. Junjun. Junjun nagbaba ng bayad. Junjun. Ayan. Maui. Lay down, lay down. Sino ba to si Junjun? Si Bernard pala si Junjun. Ang laki ng bahay. Host, yes po, Junjun. Ayan.
Junjun lalabs. Ano na naman to? Pag ganito yung ano mo, yung internet, iwan maasar ka na lang. Wala na ata si Jaidin. Mr. Jaidin, nandito ka ba, Mr. Jaidin? Host, TY Asapin. Ayan. Hintayin lang natin kasi lalabs kanina matao. Nawalan ako ng connection. Nag-take two ako. Nasa Pinas ako ngayon, Junjun. Nasa Bicol. Ganyan lang yan. Malay na tabi. Tabi daragang magayon. Ayan. Salamat Junjun. Nasa Bicol ako. Jojo the Farmer Mega Love shoutout lalabs. Jojo. Ayan. Tusok host. Ayan. Lalabs, salamat sa patusok, Jojo. Budots. Sa probinsya ka na pala, host. Oo, nasa Pinas na lalabs, nasa Bicol. Nakauwi ako nung 21. June 21. Bakasyon lang, balik agad. Hindi mo nalalabs, dito muna ako. Sana all nakauwi na, ayan. Ba't ikaw, Junjun, nasa abroad ka ba? Siguro after 1 year pa. Saka tayo mag-abroad uli. Ngayon, pahinga muna. Mag-relax muna tayo. Mami.
O sana all daw nakauwi. Dito host, ayan. Nasa Pinas ka. Jojo the farmer nagbaba ng bahay, Jojo. Ayan. Dalawang beses ako nagilis sa isang araw, Jojo. 6 p.m. Then tomorrow 6 p.m. din. Dalawang araw ako nag-LS para makasahod. May LS din ako ng madaling araw. 6 a.m. Oh. Palablab ng aking premier host. Ayan. Sige na, tamsakan natin yung premier mo. And Bernard, nasa bahay mo ako driving in Israel. Ayan, patamsak din pa ako sa video ko mga lalabs. Ayan, si Bicola ng Oragon. Video ko yan. Tamsakan natin yan, Jojo. Yung premiere mo. Hindi marami kang sasahurin, host. Padispidida naman. Maraming sasahurin. Paano makakasahod ngayon nga lang ako nakapag-ilis. Wala pa tayong sisweldohin. Siguro after 2 months pa. Kasi matagal tayong hindi nakapag-live. Wala tayong sweldo ngayon. Tiis-tiis muna. Junjun at TW, Big Boy Hular, may love shout out. Tamsak there. Ayan. Daming langgam. Big Boy Hular, can you maybe watch one mine video now? From Big Holy Hular. Ayan, may love shout out lalabs. No problem, I will watch your video lalabs. Big Boy. Drop your link and I will watch. Nakataga tong mga langgam to kahit saan dumadaan. Wow. For Melindas, may love shout out. Jojo, tamsakan ko yung mo lalabs. Yung mo. Premiere. Road to 1K ka pala.
Brendan 7 dan to you, idol. Laki ng bahay mo. Ayuda naman dyan, idol. Road to 1K. Ayan. 98. 98 ka na pala, ano. Sekretary ni Kuya Ray, Miguel, shout out. Ilan na ba sa'yo, Jojo? 98. Dalawa na lang pala kay Jojo. Ayan, mag 1K na siya. Sige, Jojo, tingnan natin yan, Jojo. James Tology, lalabing kalab, shout out. Lagas kasi yan, host. Lagi 1.21 na yan. Lagas na naman. Ayan. Madam Ara, Miguel, shout out, madam. Ayan. Lagi na lang walang internet. Naka-take to na naman ako, madam. Bad trip tong internet dito. Kakaasar. Imbis na ma-relax ka, hindi. Nakaka-stress. Tingnan mo. Ka-start ko lang ng 30 minutes. Namatay na naman. Sekretary ni Kuya Ray, Miguel, shout out. Dalawa na lang pala kay Jojo. Tingnan natin kung meron pa akong maididikit sa'yo, lalabs, ha. Ara Vlog, click this link now. Ayan. Just first click this Ara. Connect to Ara, ano, big boy. Then after that, it will connect it to you, lalabs. This one, Ara and Elos Vlog is a live streamer. Nandito pa ba si Junjun? Ano? Ipin ko nga si ano? Si Jojo. Nandito ka pa ba, Jojo? Ay ano, Junjun. Like dan. Ayan, Mara, salamat po. Pag ganito yung internet, madam, nakakaano, urat. Para nakawalang gana mag-live. Wala pang 30 minutes, namatay na. Arayan Elos Vlog, dating dikit. From James Tology. Ayan. Ayan, Jojo, nasa bahay mo ako, Jojo. Ayan. Sana wag tong malagas. Ayan, dikit nga to sa'yo, Jojo. Dalawa na lang sa nakapin. It's me, Jimmy Galab, shout out. Hi, host. Ayan. It's me, Jimmy Galab, shout out, lalab. Salamat. Jojo the Farmer's Dan from James Tology. Ayan. James TY, old friend.
Madam Ara, ayan. Miguel Love shout out, Ma'am Ara. James Tology, Miguel Love shout out po, James. Nalulungkot ako. Para kasi nakakawalang gana mag-live. Pag ganito yung internet. Yung kala-live mo lang, tapos bigla na lang magmamamatay. Nakakainis, Madam Ara. Hindi maayos. Malungkot tuloy ako. Lagi na lang akong may take to. Madaling araw, okay. Pero may take to pa rin. Nakakaasar. Miguel Love shout out, Ma'am Ara. Parang walang gana ba? Imbis na masaya kang magla-live, bigla ka na lang malulungkot. Tuloy ako naimik. SSCTV, Miguel Love shout out. Pag ganito tuloy, naisip ko mag-out na. Nakakaasar. Kailangan talaga mahaba ang pasensya sa internet na to. Ay, paano tayo nito magkikita kung ganito? Jojo the Farmer Dan from It's Me Gem. Ayan. It's Me Gem nagbaba ng bahay. James Tolody Dan na malaki mong bahay. Ayan. Ayan, nag 1K ka na naman, Jojo. Nagdagan pa yan ng di malagas. Nakakaazar. Kakawalang gana. Jojo the Farmer Dan, sa'yo 1K ka na. Ayan. Congratulations, Jojo. Jojo, congrats, mabruk. It's me, Jim TW from Jojo the Farmers. Ayan. Huwag ka munang magsaya, Jojo. May kapalit pa yan. Huwag ka munang magsaya. Thanks po, sana hindi malagas. Jojo TW, Jojo. Ayan, nag 7 million. OMG. Masal si Mama. Ha? Ay, kabad trip, parang gusto kong tumambling dito sa kinakaupuan ko eh. Alam mo, Madam Arap, gusto ko yung tumambling para matanggal yung asar ko. Gusto ko yung bumora baliktad. Ay, Diyos ko, dagdagan mo yan, Jojo. Ayan. Gusto ko talaga bumaliktad dito sa kinakaupuan ko para matanggal yung asar ko ba. Yung bumara baliktad, alam niyo yung nararamdaman ko, yung sobrang asar. Tingnan, nag-ikot-ikot na naman. Diyos ko. Big kabahog. Wala sa ayos. Gusto ko talagang tumambling na ipukpok talaga yung ulo ko. Ayan. Sa pagkaasar ko, wala na talaga. Wala na kaayusan ng internet na to. Parang alam mo yung nararamdaman ko yung gusto kong tumambling tapos ipukpok yung ulo ko para matanggal yung asar. Ayan. Kaya hindi na ako naimik eh. Parang pag ganito naisip ko mag-out na nga lang. Bad trip, ay. Lintian talaga, oy, lintian na.
Pag ganito ang internet, yung nararamdaman nyo ba yung nararamdaman ko? Yung babalik na daw tapos babalik ulit tapos untog ko yung ulo ko. Bad trip na, oy. Kaya napapansin nyo hindi ako ganong umiimik. Kasi naaasar ako. Ay, Diyos ko. Ayaw magsama yung internet. Ang daming problema dito sa probinsya. Alam nyo ba? Nagpakabit ako ng internet. First day pa lang yon. First day. Nakapag-live naman ako. Gabi pala yon. Namatay. Namatay siya. Then another day, nag-live na naman ako. Pag isang oras pa lang ako nag-live, biglang nag-shutdown. Walang kuryente daw. Walang kuryente. Then another day, may nag-welding. Biglang nag-shutdown uli. Nag-ikot-ikot. Wala na. Wala na yung appetite ko sa live. Kaya sobrang asar ko. Buti na lang mag-sign out. Sabay higa. Tapos another day, walang internet maghapon. San ka pa? Sobrang asar. 12K ang pakabit, mga lalabs. 12K cash. 12K. Ayan. Pero ang internet, lang? Loading. San ka pa? 12K? Putol-putol? Hindi man lang ako makapag-live ng straight. Alam nyo ba yon? Araw-araw may take 2. 1 hour pa lang, mamaya mag-loading namatay. Again, pinag-iisipan ko pa kung mag-take 2 ako kasi sayang ng oras. Sige, mag-take 2. Ganun pa rin. Katulad mo dito, nag-ikot-ikot. Tamsakos. Ganda ng internet sa probinsya, oy. Diyos ko, Panginoon ko, ayaw makisama. Lisa Bernas, Miguel, shout out. Congratulations daw. Diyos ko, Panginoon ko. Kanina, tanghali, nawalan na naman ng internet. Diyos ko. 1,200 pesos. 1 month. Leo Del TV. Diyos ko. Hindi naman strict yung iles ko. Lagi na lang putol-putol. Makainom na nga ng tubig nang mawala yung pagkasar ko. Para bumaba yung ko. Yung pressure cooker, pressure ba? Yan. Ang tubig nakakababa ng ng pakiramdam para matanggal yung asar. Pastilan. Pastilan talaga, oy. Hindi man lang ako nag-straight ng 5 hours lang na nagilis. Lagi na lang after 1 hour may take 2. Panay loading. Diyos ko, internet, makisama ka, oy. Para tayo nito kikita kung ganito. Maui. Mama, si Maui naninilip sa bintana. Ayan, Jojo the Farmer Dan po. Diyos ko, huwag sanang mamatay. Yung pusa ko sumisilip sa bintana parang bata.
Maui. Baka makalabas si Maui. Nakalabas nga siya, Madam Ara, nung isang gabi. Kasi nakabukas yung yung kwarto ko. Grabe iyak ko, oy. Nakalabas siya. Hinahanap ko, umiiyak na ako kasi hindi basta-basta si Maui nakauwi ng Pilipinas, daming pinagdaanan. Ang mahal-mahal sa custom. Hinarang-harang pa ako. Hindi siya binibigay hanggat di binabayaran. Ayan, Miguel Love, shout out sa mga taga-custom dyan. God bless. Grabe iyak ko doon. Grabe iyak ko. Akalain mong 15K hinihingi? Miguel Love out sa mga taga-custom dyan. Ayan. Pagpalain kayo ng Panginoon. 15K daw. Umiyak ako ng umiyak, binabaan. Ginawa na lang 6,982. Ayan. San ka pa? Nagpa-PCR test din si Maui. Oo, may vaccine siya. Lahat. Ayan, nawala-wala na yung asar ko. Lumabas na yung nararamdaman ko. Sana magtuloy-tuloy itong internet na to. Jojo, ayan, Jojo. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Tuloy-tuloy yan, Nus, dahil andito ako. Ano ka pala swerte? Kapag talaga to nag-loading talagang dito sa kinakaupuan ko, tatambling talaga ako dito ng patiwarik. Ayan. 7 million daw si Miguel Love, shout out. Kapag ito nag-loading talaga, hintayin lang natin. And wala pa akong 30 minutes. Ayan, 5 million daw si Miguel Love, shout out. Nakauwi ka na ba, kabayan? Karen Villamor TV. Yes po. Nasa ano na tayo? Nasa Bicolandia. Nasa Bicol ako, lalabs. James Tology, ay nagbaba ng bahay. Karen Villamor TV, Miguel Love, shout out. Tara, insan, pa-shout out naman. Joy Vlogs, Miguel Love, shout out, Joy Vlogs. Thank you so much for coming, lalat, Joy Vlogs. Ayan. Ayan, nandito pala si Mary Joy. Miguel Love, shout out, Joy. Uwi ka dito, Joy. Ayan, Miguel Love, shout out, Joy Vlogs. Mary Joy Regalado. Ayan. Karen Villamor TV, Miguel Love, shout out, Madam Ara. Ayan. Dami English dan po from Juju the Farmer. Ayan. Juju lalab, salamat Juju. Ayan. Pa-connect sa new internet. Hey. Punta ka dito. Punta ka dito sa bahay na makonek ka. Ayan. Makonek ka sa napakagandang internet.
Kabayan Ara, Miguel Love, shout out sa'yo from Karen Villamor TV. Ayan. Kino bam bam boom bam boom boom boom. Yan. James Tology Dan. Ayan. Tamsak 20. Salamat sa patamsak. Ayan. Jojo the Farmer. Kalma lang. Kung malaman na ako, uminom ako ng water. Premiere mamaya 9 p.m. Ayan, sigipin natin yung premiere mo na yan. Para matamsakan. 9 p.m. ba yan? Ayan, 1 hour na lang. Lakas na ng boses ha. Malamang nasa bahay ako. Tingnan mo na wala yung asar ko mga lalabs. Maglablaban kayo dyan. Otherwise, babalintong ako dito sa kinakaupuan ko talaga. Sabay pukpuk ng ulo sa upuan. Ayan. Anthony Miguelab, shout out. Ayan. Jojo Farmer Dan. Anthony Simple Vlog Tamsak. Ayan. James Tology OTW Kino. Ayan. We, sige nga. Ha ha ha. Ayan. Upcoming LS. Ayan mga lalads, Kino nakapin. Tamsakan natin si Kino. Ayan, 1 hour na lang Kino, mag-premiere ka na. Ayan, Kino tamsak. Anong ulan dyan, host? Anong ulam? Ulam? Wow, ulam. Ang ulam namin ngayon, pinangat. Alam mo yung pinangat? Kilala mo ako, kabayan? Asan na pasalubong ko? Karen Villamor TV. Sino ba si Karen Villamor? Punta ka dito sa bahay, maraming papaya. Maraming papaya si Papa. Ayan, Kino, tamsak Kino. Kino Miguelab, shout out. Masiramon yan. Kino dan tamsak sa premiere mo. Ayan. Karen Miguelab, shout out. Ayan, napapasayaw ako sa sound ko. Iwan ko kung naririnig nyo yung music ko. Basta naririnig ko. Kino tamsak, lumang tipan. Ayan. Ayan, bala kayo dyan. Basta yung music ko, napapasayaw ako. Para kung alam mo yung uod na nasilihan. Kino Dan po. Ayan, from Lisa. Anthony Simple Vlog OTW. Ayan. Napapasayaw ako sa sound ko. Iwan ko kung naririnig nyo. Anthony Simple Vlog OTW. Ayan. Bala kayo dyan. Sayaw kayo dyan. Ganito pala pag tuloy-tuloy yung connection. Baka mamaya mag-loading na naman, oy. James Tology nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, nag-loading na naman talaga, oy. Nakarinig. Ayan, 8 million daw, Miguel Love, shout out. Jenny Official TV, wala palang jacket pa. Ayan, jacketan natin yan. And may jacket ka na, pwede ka nang pagpawisan. Napakainit sa Pilipinas. Bala kayo dyan. Ayan. Jenny, meron ka ng jacket. Ayan, 3 million daw sa Miguel Love, shout out. Dikit na, dan na sa'yo kabayan. Dami din akong yan. Papaya kabayan. Mukhang hindi mainit dyan. Naka number 3 ang aircon mo dyan, host. Yes, naka number 3 nga.
Tudo-tudo na. Di nga pa nailipad-lipad, oh. James Tology ay nagbaba ng bahay. Hindi makatulog sa tanghali, ang init eh. Ayan, patamsak naman guys, upcoming premiere. Ayan. Mga lala, patamsak po si Kino Bambam. Ayan, sige Jenny, tamsakan natin yan, Jenny. Jenny Saldiboy Fishing Vlogs. May gutom ka na? Bili na nga ng ice block. Bili ng ice block. Ayan. Ayan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. Ayan, Jenny, sa bahay mo ko, Jenny. Tamsakan natin yan. Saldi Boy, dati naman ang dikit sa'yo, Saldi Boy. Anthony Simple Dan, all Kalimbang from Jujo. Ayan. Gene Official TV din from Kino Bambam. Ayan. Buti nakita kita sa Karin ko, kabayan, na miss kita. Gene Official TV. Paano kita maalala, Jenny? Ayan, maglablaban kayo dyan, mga lalabs. Na-pause na ako, ah. Lakas kasi ng boses ko. Dito sa bahay, di na sila makapanood ng TV. Dahil sa akin. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Ayan. Patamsak na kapin, mga lalabs. Kinubambam. Ayan. Hindi mo ako maalala kasi hindi ka naman nakadikit sa main ko. Nakadikit ako sa main mo. Tamsakan ko nga eh. Nakadikit ako. Ikaw nga hindi nakadikit sa akin eh. Nakadikit ako, pinasok ko yung bahay mo. Ayan. James Tology, ayan. Saldi Boy, tamsak sa premiere mo. Vlog Waray, Elias, Miguel Love, shout out. Ayan, Vlog Waray, Elias. Nagbaba ng bahay, Vlog Waray. Wede nga, bakit hindi mo ako kilala? Iniisip ko nga. Alam ko na nasa Saudi ka, di ba? Saudi, tama ba? Alam ko nasa Saudi ka, Jenny. Jenny Official TV, ayan. Dating dikit na lahat ng andito, ayan, from James Tology, ayan. Mga lalabs, balikan nyo si James Tology, dating dikit na daw sa inyong lahat dyan, ayan. Puso mo na lang din nakadikit, James. Dating dikit na daw sa lahat. 6 million daw sa Miguel Love, shout out. Iwan ko kung narinig niyo yung music ko, pero naririnig ko malakas. Kaya napapasayaw ako eh. Kabayan dito ako sa Piuduran Albay. Nasaudi ka Jenny? Laki ng bahay mo eh.
Ayan, 5 million daw Miguel Love shout para kung bulating lagyan ng asin, ayan. Ayan, 5 million daw Miguel Love shout out. Tanong mo kay Kabayan Ara. Bukas, puntan ko sa LSC, tatanong ko talaga yan. Gino Official TV, ayan. Vlog Waray Elias, dating dikit, tamsak na lang sa premiere mo, ayan. Malalapatamsak din ako sa aking video, ayan, Bicolan ng Uragon, binababa po ni Bicolan ng Uragon. DJ West Plain, hello, joining, Miguel Love shout out. DJ West Plain, I will give you moderator lalabs. Ayan, DJ, meron ka na pong jacket, DJ. DJ West Plain. Musta po sa lahat from DJ. Okay lang po ang lahat, lalabs, DJ. Okay lang ang lahat. Tara, dikitan from DJ West Plain. Ayan. Tamsak na ho sa yung premiere. Salamat, lalabs. Tapos na yan. Mali pa nga yung date, 2017. Hindi ko napansin yan. 2017, wala namang face mask. Ayan. Jojo the Farmer, tara bro, dikitan. Ayan. James Tology, nagbaba ng bahay. James. James Tology, nagbaba ng bahay. Ayan. James Tology, tara dikitan. Ayan. From DJ West. Unahan mo na, DJ. At susuklian ka niyan. Jojo the Farmer, tara bro, dikitan. Ayan. James Tology, tara dikitan from DJ. Dikitan mo ako ng masuklian kita, DJ. From James Tology. Kino plus 3 sa'yo from Jenny Official. Ayan. Jenny, si Kino lang ba? Kino plus 3 ka daw, lalads. Kino. Hello, good morning everybody. Kylie Krapner Vlogs, Miguel Love shoutout, lalabs. Jojo the Farmers, tara dikitan from DJ. Jojo the Farmer, tara dikitan. Hello, host. From Kylie. Kylie lalad, thank you. Waiting lang. Kayan kasi na-miss kita. Matagal akong di nag-giles kasi wala kang internet. 3 araw pa lang tong internet ko. Ayan. How are you doing today? From Kylie Kripner Vlogs. I am good, Kylie. Thank you. I connected to the link. Ayan. DJ West Plain Dan na idol. Dikit na from Jojo the Farmer. Ayan. DJ, pasok lang si Jojo, DJ. Dan na sa'yo, DJ, si Jojo. Pabalikan na lang, lalabs. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shout out. Jojo the Farmer, noted bro, TW from DJ West Plain. Ayan. Kylie Kripner Vlog, thank you brother from Kino Bambam. Ayan. Tamsak Dan from Europe Classic Travel Mo. Ayan. Miguel Love shout out, Europe Lalab Classic. Europe Classic. Ayan. Jojo the Farmer watching materials ng project sa aming barangay. Ayan. You're welcome bro. Ayan.
Thanks, DJ from Juju the Farmer. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. 8 million. Ayan. 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Maui, want to eat? Hungry? Jojo, bahay mo, bigyan kita from Jenny. Ayan. Jojo, bahay mo daw, babayong bahay mo, Jojo. Ayan. Jojo the Farmer, taga saan? Ano nyo, Sambales ka, bro? From DJ. Ayan. Europe Classic Travel mo, nagbaba ng bahay. Jojo the Farmer, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan yung aking member, Mission TV, nagbaba ng bahay. Thanks, Ma'am Jenny from Jojo the Farmer. Baba mo yung bahay mo, Jojo daw. Thanks, Ma'am Jenny from Jojo the Farmer. Ayan. Ayan, 9 million daw. Miguel Love, shout out. 9 million. Sa Southern Leyte, bro. Southern Leyte. Ayan. From Jojo the Farmer. Jojo the Farmer, okay na bro. Paul dikitan na. Sa channel mo. Salamat sa pag-una. Ayan. From DJ. Ayan, 9 million daw. Miguel Love, shout out. $8 million in the house, Miguel Love, shout out. $7 million in the house, Miguel Love, shout out. 8 million in the house, thank you, thank you. Ayan. Jojo the Farmer, ayan, si Jojo, love-lovin. Mga lala, patamsak din pa ako sa video ko mga lalas. Ayan, Bicolan ng Oragon, ako yan. Ako yan, si Bicolan ng Oragon mga lalas. Tamsak lang, sapat na 1 minute watch, okay na si host, masaya na, ayan. Yung buhok natin, pupunta sa bunganga ko dahil sa electric fan. Ang lakas kasi ng aircon dito, ang lamig. D4J, D4J official Miguel Love, shout out. Hello, kaibigan, patamsak upcoming premiere. Ayan. Dan na kayo kay Kino mga lalabs. Ayan, sino pa ba yung may premiere dyan? DJ, ayan, pin natin si DJ. Ayan, baba muna kita Kino lalabs. 9 pa naman yung premiere mo lalabs. Ayan. Patamsak po, nakapin patamsak. Ayan. Tamsakan nakapin sa premiere ng nakapin, mga lalas, patamsak. Ayan. DJ4J, tamsak na. Ayan, 8 million daw, Miguel Love, shout out. Dapat ganito ang internet, tuloy-tuloy, dapat. Ayan, tamsak na host, nakapin. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out. 5 million.
Ayan, dan tamsak sa nakapin from Farmer. Ayan. D4J official din na si Juju. Pabalikan na lang lalab. Salamat. Pabalikan na lang po si Juju the Farmer. Ayan. Kabayan, plus 4 sa'yo kahit hindi mo ako makilala. Genie Official TV, ambot. Ay! Tingnan ko nga ulit yung ano mo. Pero, nakadikit talaga ako sa'yo. Sa dami-dami kasi ng live streamer na hindi na maalala, oy. Ayan. Jenny. Ayan, 6 million daw si Love shout out. Kahit daw hindi nakilala. Ayan, 7 million daw si Love shout out. 8 million daw si Love shout out. Thank you so much. Ayan. Ayan, narinig nyo ba yung music ko mga lalas? Medyo malakas ba dyan? Para kung bulating na ano, nalagyan ng asin. Ayan, 8 million daw si Love shout out. Yung music ko, ayan. Patamsak po na kapin mga lalab sa premier ni D4J Official. Ayan. Patamsak po, James Tology. Ayan, si James. Nasaan na si Jenny? Ayan, nag-ikot-ikot na naman tayo. Pag ito nawala pa, iwan ko na lang. Ayan, 6 million daw. May love shout out. Ayan, nakapin. Kilala ako niyan. Kabayan. Ako dati ay Saldi Boy TV. Naalala ko na, Saldi. Ang laki na kasi ng bahay mo. Naalala na kita. Ayan. Saldi Boy, naalala na kita. Nag-ano ka pala, parang ano ba yan, trabaho mo, nag-driver. Naalala kita, Saldi. Naalala na kita nga. Ambot man sa'yo mo, Dudong, oy. Naalala na kita. Dati nag-LS ka nakahiga. Tama ba? Nakahiga kang nag-LS. Ayan. Tama ba? Saldi Boy. Idol, musta? Odon, may love shout out. Ayan, Jenny. Lumaki na kasi yung bahay mo eh. Ang bilis, ang sipag mo palang mangisda. Ayan. Odon, may love shout out. San Kapunaw? Nasa Bicol, lalabs. Nandito ako sa Kamsur. Nasa Pinas. Ayan. Nasa Bicol. Nag-ano tayo, nagre-relax. Akala ko Akala ko po sa ibang bansa. Umuwi ako lalabs nung 21.
Nung 21 ako umuwi. Nakauwi na ako doon. Nasa UAE dati, UAE, United Arab Emirates. Ayan. Ay, hindi man lang kita nakita, idol. Ito, nakita mo naman ako live. Narinig nyo ba yung music ko, mga lalabs? Wala kasi yung dati kong music eh. Saka na yun, baka December ko pa yun maulit. Talaga dyan pala asawa ni ML, you know? Manay ay. Sign ka sa Bicol, sa Kamsur lalabs, Kamsur. Yes, host, narinig, music mo. Malapit nang matapos yan, no? Ayan, 8 million dollars, Miguel Love, shout out. Sabi mo, hindi kita babalik sa ibang bansa, kabayan. Hindi mo nalalas ngayon. For good ako, for good. Ayan, nawala na. Nawala na ang sound. Ayan, mag-ano naman tayo ngayon? Mag-ibang music. No copyright. Ayan, disco. Cute mo po, host. Ayan, thank you po, thank you. 4 days pa lang to. Ayan, thank you, lalabs, thank you. Parang mahina to ah. Ayan, thank you, lalabs, Odon, thank you. Jojo plus 4 din sa'yo. Ayan, ang sipag naman ni Jenny. Namimigay ng ayuda sana all. Odon, Miguel Love, shout out. Odon. Ayan. Ang bait naman ni Jenny, sana all. Odon, Miguel Love, shout out daw, Odon. Thanks, Jenny from Juju the Farmer. Ayan. Pag copyright yan yung mga music ko, mute na lang. Bahala na si Batman. Ayan. Thanks, Jenny from Juju the Farmer. Ayan. Anong ganap ngayon, madam? Randy Ibasco, Miguel Love, shout out. Ayan. Ganun pa rin, walang nagaganap. Ayan, Randy, ingat ka palagi dyan. Lalab, Miguel Love, shout out. Randy Ibasco, thank you. Ayan. Mabait talaga ako, kabayan. Ako lang ang hindi love ng mga minamahal ko sa YT. Hugot, Jenny, hugot. Hugot, sana all. Maraming hugot. Ayan, Randy Ibasco, lalab, salamat. Palike naman ako, salamat. Nasa bakasyon ka ba? Oo, nasa bahay ako, nasa Bicol. Ayan. Nasa pabrika. Patamsak po, mag-iwan kayo ng bakas. Ayan. Just Fair TV, Miguel Love, shout out. Just Fair. Ayan. Palike naman ako, Randy Ibasco, lalab, salamat. See you soon. Ayan, thank you so much, Randy. Palike naman po ako, Randy Ibasco, salamat. Huwag mong kalimutan, salamat. Ayan. Just Fair TV, nagbaba ng bahay. Odon, ayan si Odon. Mga lalabs, dan na kayo sa nakapin. Kay D4J official, wala na ata to. Ayan po tayo kay Odon. Jenny, baba mo nga yung bahay mo, Jenny. Pahinga ka muna, host.
Okay lang lalabs, nakakapahinga naman ako kasi wala na akong ginagawa dito sa bahay. Panay lamon lang, ayan. Ang tatay ko masipag magluto, ayan, sarap magluto. Jenny official, nagbaba ng baipin ko nga si Jenny, oy. Ayan, Jenny, nakapin ka na lalabs. Sorry naman lalabs, at ikay aking nakalimutan ng ilang minuto. August pa makauli. Ayan, sige lalabs. See you soon. Malapit na ang August, 2 months na lang. Patamsak buhos ng binaba ko. Ayan. Sige Odon, tamsakan natin yan. Mapaos na si Osa. Jasper, nagbaba ng bahay. Inday Karen TV po. Ayan, from Odon. Tamsakan natin yan, Odon Lalab. Salamat. Ayan. Inday Karen, 345 ka palang lalabs. Inday Karen. Sige lalabs, binaba mo ba to, Odon? Inday Karen TV. Sige lang, patamsak mo na yung nakapin lalabs. Ipin kita sunod nito kay Jenny. Ay, mas ganda mo po. Ayan, thank you so much, lalabs. Wala akong pera. Jasper TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Magkulaw ni Boyet Orlaen. Ayan. Opo, maliit po. Malaki ba yung bahay ni Boyet? Ayan. Malaki ba yung bahay ni Boyet, yung subscribers niya? Sumasahod na ba yon si Boyet? Randy? Sa YouTube? Nakikita ko lang siya nag-vlog din. Ayan. Ilan na ba yung subscribers niya? Mag-iwan po kayo ng bakas doon. Ayan. Andito ko sa bahay ni Inday Karen. O doon. Maui, you're hungry. Kawawa naman yung pusa ko. Di pa kumain. Kailangan mong Maui boy, mag-diet. You should to diet because we don't have money here. Okay? Randy Miguelab, shout out from Juju the Farmer. Ayan. And Odon, galing na ako sa bahay nung binaba mo. Bago lang ako mamuni kabayan, baka naman makabuo ng $10. Ayan. Ano ka ba kailan ka nag-LS? Para mapaliparan. Kailan yung LS mo? Bago lang daw siyang mamuni. Ayan. And galing na ako kay Inday Karen Odon. Nagbakas ako doon. Anong oras ba yung LS mo, Jenny? Pag naka $10 ka na, pwede ka nang mag-apply ng Google Pen. Kailangan mo muna maka $10. Pag hindi ka naka $10, hindi ka pa maka-apply. Sana po, maka 500 man lang po. Ayan. Kasino ba yung binababa mong bahay? Sige, na-count mo ba yan? Jenny. Yan na ba yung bahay ni Jenny? Yan si Saldiboy Fishing. Masipag ka, Saldiboy. Ayan, naka 1K ka na. Yan, Saldiboy. Nasa bahay mo ako lalab, Saldiboy. Ayan yung mo. Ayan. Yung premiere mo. Bukas ka ba yan? 8 p.m. ngayon. Sana ako kaso maingay. May sayawan kasi. Okay, sige.
8, ano yon? Ayan, dinikit ko sa itong isa. Si, ako yan, si Rog. Kino bam bam bam. Ayan. Ayan, 3 million daw. Miguel Love, shout out. Maui, you're hungry? Wawa naman yung nang ko, eh. Gutom naman na yun, oy. Yung aking Maui boy, gutom na. Hoseles po ako bukas mga 6 p.m. 6 p.m. Sige, tingnan natin, lalabs. Sabi mo, pag naka-uli ka na, punta ka dito sa amin para kuhaan kita ng kuray. Ano yung kuray? Saan ba sa inyo? Ikaw yung pumunta dito sa amin. Malayo dyan. Ambot, oy. Kay Inday Karen TV po. Ayan. Sa Payuduran Albay nga ta makulit. Sobrang malayo man yan, oy. Ang init kasi, ang init. Hindi ako lumalabas ng bahay, Jenny. Doon na ako sa kwarto nagkukulong. Sobrang init sa labas, maano tayo, masusunog. Masunog tayo, sobrang init. J-Dog in the house, Miguel Love, shout out. J-Dog, thank you so much. Saldi dan dikit po. Hi everyone from J-Dog. J-Dog, Miguel Love, shout out to you, lalabs. Thank you for coming. At Maray Martina. Masunog tayo, sayang naman ang puti natin, oy. Ayan, J-Dog nagbaba ng bay, J-Dog. Odon nagbaba ng bay, Udon. Maui, you're hungry? Ay, malapit na Maui, ha? 30 minutes na lang. Host out mo, natulog na punta pa mi farm bukas. Thanks sa nagbigay ng ayuda. Yan, Jojo Lalas, thank you so much. Mag-ingat ka palagi and God bless. Sige na, Lalas, bye-bye. Bakas lang mga guys sa didikit sa akin. Salamat po. Ayan. Ayan, lablabin nyo yan si Jojo. Bagong monetize pa lamang. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Welcome po, idol, from Jenny. Ayan. O doon, natitw sa'yo, from Jenny. Ayan. Ayan, pin natin si Odon kasi baby pa bahay. Baba mo na kita, Jenny, ha? Malaki naman na bahay mo, saka monetize ka na. Ayan. Salamat po. Bam, bam. Bam, bam. Ayan, nasa bahay mo ako, Odon. Enday, Karen TV. Ayan. Ayan, lalabs. Wow, I love milk tea.
Salamat po. Ayan from Udon. Maui you're hungry? Wawa naman ang Maui boy, oy. Pinapabayaan na yan. Pinapabayaan ng magutom yan, oy. Maui boy na yan, oy. Ayan mga lalas, 40, 45, 55, 60. Mga lalas, 15 minutes na lang po ako mga lalabs ha. Magpapaalam na ako after 15 minutes. Kasi yung aking pusa, kailangan kong pakainin. Kawawa naman. Gutom na ang Maui boy. Maui boy hungry. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Thank you so much. 4 million. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Shirley Ann Pederio, Miguel Love, shout out. Lalab Shirley Ann. Jenny, ayan, si Jenny. Palablab pa ako ng kapin mga lalabs. Odon Demetrial Junior Vlog, baby pang bahay. Ayan, 8 million daw. Miguel Love, shout out. Kumukulog na naman. Diyos ko, Panginoon. Kumukulog na mga lalabs. Nakakatakot pa naman pag kumukulog dito sa probinsya. Kasi ang kidlat nakakatakot. Shirley Ann Pederio, ayan, nagbaba ng bahay. Shirley Ann. 6 million daw. Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan. Ayan, 6 million daw. Miguel Love, shout out. Nama? Shirley Ann Pederio, ayan, nagbaba ng bahay si Shirley Ann. Tingnan natin yung bahay ni Shirley Ann. 3.66, ang laki pala ng bahay ni Shirley Ann. Sana all. Natin pa tayong dikit sa main ko.
Shirley Ann Piderio, ayan, nagbaba ng bahay. Shirley Ann. O doon, plus 5. 355 ka na, 51. Ayan. Ayan, napakasipag naman talaga, napakabait talaga ni Jenny. Jenny. 6 p.m. ba yung ano mo? Live. Parang sabay din naman tayo. Di lang ako nagda-live pag Friday kasi parang day off ko rin yun eh. May day off rin. Ayan, 5 million daw sa Love shout out. Upcoming premiere mga lalabs from Jenny Official TV. Ayan, kalimbangin ko nga yung premiere mo lalabs. Nang ma-notify ako. Jenny. Ayan, kalimbangin ko to salde. Hindi pala ito nakakalimbang. Ayan, manonotify ako niyan. Salamat po mga lalabs. Ayan. Natin si Shirley. Kung ano nangyari, Black Panther. Huwag ka kasing mag-ano, don't sub me. Don't say like this because this one my night bot will kick you out. Free download my video, no copyright, I guarantee. Black Panther, don't sub me. Ayan, ano katuloy ni ano? Ano katuloy ni Nightbot? Kinik out. Ano ba yung sabi niya? Free download my video, no copyright, I guarantee 4K Ultra HD. Black Panther. Later I will check your name, ha? Don't sub me. Shirley Pederio, lalabs na sa bahay, makulalab, Shirley. Ayan. Ang ganda naman ni Shirley, oh. Graduation day. Congratulations, Shirley. Ayan.
Sa mga nadikitan ko dyan, balikan nyo po ako. Ayan. Bakas na udon. Bakas na lang udon. Ayan. Mga lalabs, ako'y magpapaalam na po mga lalabs. Kasi papakainin ko rin naman yung aking pusa. Ayan. Bukas na lang po ulit mga lalabs yung aking LS 6 p.m. Then I have also another one 6 a.m. Ayan. 6 a.m. every day. And 6 p.m. Ayan. Sa isang araw po, dalawang beses ako nag-LS. Ayan mga lalabs, magpapaalam na po ako sa inyong lahat. Maraming salamat Odon. Shirley Lalabs. Jenny, thank you so much Lalabs. Ayan, ingat tayong lahat. Saan man tayong sulok ng mundo. God bless us all. Bye-bye mga Lalabs. Thank you so much.